dan undang pangapakataling umada pagkitaling umao Islam na ay pangapatan na jahiliya umiya karata-rata abdan na miya kataling pagi na mapian ay ito mapipigiran na mapian na suagam Islam fahal ba'da hadal khair min syar pamana buat kanting na orya naging kaya pamana mapian ng Islam apa mana pangataling marata nanti urusan mauwi at na pangataling marata pangatuloy nantigian afahan ba'da hadal syar min khair yung tatingin na marata ang pagkataling buat na pamana mamapi ang pagkataling tatingin na uway wafi hidakan pamana mutu mamapi ang pagkataling na adna buringyan ay mana niyan na pamanas Islam na makatitid kung na pamana adna buringyan na tigil niya pamana Hudhaifa awama dakhaluhu ato natingin di buringyan tatingin na unasun yahduna bi'ghairi hudaya ta'rifu minhum ma tuhkir pamana mga tawad tigian apa man ayat yung tanira na turuan masalah ko kusunatan salah ko turuan akan kepakai ti Rasulullah sallam adi sila di makanggelbeg sa mafia na kapunalaman kasiran kung hindi tingin di sila di makanggelbeg sa marata na pamana kesamaran kasiran mana niyan na pamana pagkataling mo na ito na sumiyago na tinggi na pamana ori naging utama pian na buringyan mahal ba'da hadal khar bisyar pamana ori naging utama pian kaya Rasulullah pamana mapian na buringyan buat na pakatulungan ng marata tingna uway du'atun ila abwabi jahannam man ajabahu fiha qadhafuhu fi ilayha ada tingin na ori to marata pakataling pamiya karata-rata naging ng masa talimaton Tunay Tiro Salam nating na duat. Ato na mana duat ay mana nakibagi ngaran sa ulama. Kadin ka balu kaptuso daw sa da'ya ay manang tada'ya nang tadi manulong si agama. Penulong nating Tiro Salam sa mga siku Islam ay mana ng mga ulama kibagi ngaran sa ulama. Ugay na tunay penulong nira asukan narakaan. Asad nating Tiro Salam sa tarimaan niyan sa paman na panulong nira na mapusigiran siya panarakan ay mato na masa namin mato paman na ayak na mapasangi kamurak sa paman na Facebook na gina na natin lagi na ng mga tao ibagi nga sa ulama kung pakai na ayak ito tanong na ulama na kaya ito ko so paman na ito na itintutin paman na kaya ito ko nasiran na rin nasiran na sunurong Rasulullah nasiran gina ni mapipikir Rasulullah ang mga ulama mga duat ila abu bijahannam pamana mga tawanan na bakan diri tira na pamana sultan ko na kanakati kapamana at na po mangital ng meron ng mga subha mga pamana mga tindiga pamana karibatan au tindiga nga na ayak ko manin na pagkatarakam na pamana dalil sa Quran at di ko pamana kuan Hudhaifa agin na ng mga tao kaya pamana piligro to atang ang mga duat, mga ulama, sifhum lana, mamana ato na sipatiran. Ato na sipatiran. Nanti Rasulullah, ahum min bani jildatina, wa yatakallamuna bi alsinatina. Manaw to, isa ini manaw mga ulama sa kutamin nga bani jildatina na ipag-ingaran sa Muslim. Padutano sa agama Islam. Ikadua mana niyan, dapat kubang sa tanong. Mana niyan na napakataling ang mga Arab, ang mga duat, ipag-ingaran sa ulama, ang mga dede. Dagit tanong mo, ang bangsa tanong, mga pamana pagtanong, ang maawin sa pamana dakwa, ang mga dede. Waya takalang mo na biyal sinatina, na isa itip mana ng mga ulama, na pundalir sila sa Quran ang usum na. Kun kagiran yung qala Allah, qala Rasulullah. Mana niyan, mamimilig ko na. Apaman ang mga taonan, apaman na ayah paman na kapamlalagiran na sukatul Allah, katul Rasulullah. Ugid ng mga tao, adedeg su akideran, adedeg su paratera. Giti paman na saging masa taniman to, na masa ini ay pinakamala paman na sa tiga Ingles at challenge apaman na mababalak na sa Muslim, nagimutaan ko na ikabaluin ka, apaman na di ka mapupasiko agumang ka, di ka mapupasiko akidan ka. Kung di mo ito panamari, nagpapakaya sumasana ka sa paman na mapapadalam kasi ko agama Islam na makaliliw ka. Kaso benar na sa satiman, hindi kedua.
Didin kedua semua mana akidah tiga agenda benarai. Dia pemana susah begini tidak nabi yang saya akan makan misalnya apa sekte ini Islam saya sebentar. Ayat nabi yang kata Rasulullah atau nanti Allah. Nanti nama mana wa may yabtaghi ghairal islami dinan fala yuqbal minhu. Saya tahu apa mana ayat kita ni nasara kau Islam. Hadir nanti Allah terima. Nabi yang karya buku Allah saya mengabda ayat. Maka itu dia. Wa may yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin wallahi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Mana itu? Nasab nanti Rasulullah sallam kemana sepak nian Rasulullah sallam. Urian kaya pakatalik mo turuan natuloy namin ini akan talik na sumura na buso sunnah. Ako kita niya susala ko itu mga sahaba. Pamandang ko ang mga mukminin ro apya sa ayat ayat mamipikir na sa mga sahaba kasira ni mukmin kung kinitulong lagi ta ayat. Mana ni na kita ni ran sa kita sala ko itu mga sahaba. Isabu dirang ko agama susala ko sa mga sahaba. Atau nanti Allah wallahi ma tawalla dadag na bin dadagin pakatalik na bin lagi nagya talik nagyan mana na madadag din sa lagi nagya tari dadagin wa nuslihi jahannam nasi salungan namuni napaka paman napusun ng tisin paman naraka jahannam mana niya na piya kata na Allah ayaw ko agama asumini talik mo sallam also makaibusabun mga sahaba natulay mo man kaya pakarayag mo ko sallam Ibu paman Rasulullah paman sadaftar ummati mani sartan namila lang ginaging hadith sadaftar ummati ila 73 firqa do pare kati Rasulullah agi ng umatakan sa 70 ka grupo iya kata nata Rasulullah 70 ka grupo nalangon do ati Rasulullah paman napakadulong sa neraka magaran kadak lakon indakwa imanto na oding ka mga pagitihan ayaw ko man namin kinulunir kada isa sa kita paman apito ka budo alang ba ka daraka ayaw ko timo sallam paman napakalidason baka surgoon giro ba ka daraka na isa sa grupo sa tapito ka bu kano mana niya na paman na giyan ay masusutan ni mato na kung man na sa karata kung mana may sara nagpa kay pamana bisar kita no na praot niya na pamana tama sa watay na binasir sa marati si Allah ayaw pakatakan lagi ito mo naringot yung marati nanti ko mga sahaba ya Rasulullah nagyan na nasasabi man ang pakalidas ato na isipan yan ataw asirat ato na tingko Rasulullah na dinamangka na alamin lima analih wa ashabi ikadua riway na mangka na alal jama' wahil jama' mana itu asad dan Ibrahim sallam sampai tintin gesutin degak kena gusutin ku mga sahaba. Sadar sampai tintin degian, sutin degak kena gusutin ku mga sahaba lagi uti bakali dari. Mana niya? Na lagi upiya karya ni kerutan Rasulullah. Paman lagi ke paman na Islam na ayaw ko utang ron na telok. Paman na supiro tingin na paman na kaya dedegan ako. Kami akan dalam sebuah sekret Islam na dirgaw tuh terima. Dirgaw tuh terima kami akan raya agama Islam. Apa yang kita pakai dalam grupo, kami akan dalam tantu pemana, Maria kita tantu pemana agama tantu. Iba kaki raw suisay, kaya bergen ako kami akan dalam mga ulama pumagusay na dito ka bergen. Ego aku pergi negara di itu berges asa katawa-tawa. Alagi di pemakaman nakatawakan Yusuf sa Marawi, saya kasih yang usah ya. Ketika dia pergi aku kan kira saya ngatap dan kira saya ngatap. Nakatawa na ka. Mas Maraya Islam adi isundan sa Marawi. Atau nanti guru sallam dinatarak alal bayda lailuha kanahariha la yazigul anha illa halik. Mana mutua kata Rasulullah na ginataguskan mating Rasulullah kullalan amya karaya-raya asuka gogowi aku suka do ablagi dalam maraya itu kapten aku namas maraya pamana suka matan ni susuka sa Marawi anda ketul pertama dinya kata dinya gitu udah ilalang sa Marawi
Kepakai terus lalu ada kumiro dia kata dia gitu na terus ada lalu na pengalu lalu sekian na mas marian si utumatan utumisnya apa yang kata Rasulullah sallam amia karaya raya jadi elalan apa mana gina kamu sekarang ada Rasulullah sallam aku muri salah kau kita ni nak apa mana bini nasani lagi nonia mana ni nasaka kumiro kaya dedegenak nasaka ni dari dedeg kami karaya raya suagama nanti tay karaya dia tapi yang kata nata lagi dengan terus. So Quran, aku susunna. Kepakai biro ke apa mana? Kini mga ulama mampu mana maka susupat na Quran aku susunna bidanira. Na ay indak sekau na ato na isang utong mga sahabat. Belagi musibah at kasi ko akidah na api-apa iku agama na ubang kakap tinggal yun ka dedegan. Api yang kata Allah asal sa ukitan yang ukita salah kok itu mga sahabat na dedag na minating Allah kami abatikan ayat na surah usalan nabi kata na yan Allah ko grupo na langon pamana baka naman sa kanarakan ino na gusto ukit yan ang gusto itu mga sahabat ino mga di pwede palawan tanusan lagi di pamana api at kaya susumba ka na pamana masala na miya karere ka api ang tulad ni kaya susubakan kaya mo ipag-isa ka na ato na itindigsan ng mga sahabat ato na itindigsan ng mga sahabat naman mo ito maton na maton kasutin ko mga sahabat na bukay kasubuman ng mga sabot siguro masalam pamana mo kayo tanong sa example apa mana kaya pamana para mangaraya anak apa mana magda aduna pamana kami din usab to mga sahabat sa lakaw kira susumyo pa pamana pa makaipagisar ko andas wallah tadi ba nang mga dadagi pa to natin Rasulullah na dadar pa yan iti pamana tin gina nakagis Allah na pulo ana ayat kapag tinutami sampai sa magat sa ayat api kata Allah siskan sa Apura kita kuginan si kupamana pamikiran taruda gina di dumadain ku Allah asiskan sa kapura. Askan ini miyan adil. Kaya pinakamalakad mo Allah na suaras. Na di ka pagay buat na inat niyan amas mapuro di suwallah. Na suwallah tayo sa kapura. Pamanang badang latang ayat pamana dia kata Allah SWT yang ibrasi ko o aras. Na natigo mga ahlul bid'ah pamana kagay sumana giyan na istawa. Na paganero na masusupakiran sa bahasa Arab kumana istawa. Siu pakiran sa pamana maana bahasa Arab. Na siu pakiran kaya sa bulong ng mga sahabat. At tunay sa bulong ng mga sahabat ada Allah. Pamana pagkaitan sa example apa perkara itu kita dedek apa mana kumit isa ko mga karamo Rasulullah masuk Zainab bintu Jahsh benda pa mana lang narupakan at minsan ko Rasulullah tu Zainab bintu Jahsh na kaya pakapta ng mga baiya pa mana dudwo ya igira ko na disana di pamana mamagistorya sa pamana gabaldon kumani sa Ginoo niyan giro isa sa kanawata ko giraw Amana mapurong si ubang sa kawata ko barat Abu Bakar wata ko barat Umar. So Zainab na mapibag sa kaba Quraysh nagdiya mi sa Surah Al-Sallam. Nakabagito niya ni pagamisan. Ay di na kita diteroon na ayat ni nakabila-bila ang gano'n. Naskan watigyan na piyang ang arumakan Surah Al-Sallam na ayat miyawi ko Rasulullah na sa mga luksiyo, sa mga waliniyo. Sa kamana ti Zainab na piyang rumah ko Rasulullah na ayak kumiyawi ko Rasulullah ayak yang wali ko kaya pangarumara ko Rasulullah na minfaw ti sabi sa mawad so Allah iba man ang yang wali saro kami niyang piyakat nabi sa kaya kapuran langit kaya kapito labi sa langit natay itiru isa ko mga karumah Rasulullah sinya ditiru ako sudah walay Rasulullah na upang makarikwa ito na gapakay ko Rasulullah pamana di nino ito koreksyonan Amana mustahil ubaan na dadag mga karumah Rasulullah apamana dituru Rasulullah apamana sekarang na Rasulullah apagapagan niya dulu din na si pamilya niya at ipamana at naparati ang dadag kusong dawalay nila din yung koleksyonan so
So Umar bin Khattab natunay kataruyan nila. Wailun min dayanil ard min dayanis sama. Seka manusia di pamana mga kuala. Lagi nga ginuba ay mana diga di mamugus salim tuka. Ukuan ka karang ita pamana kapasa. Wersa. Apo nalimut ka. Nadudu kan ame ka misugot ka kana so pamana mabeg na matatag sa puno langit. Aswallah. Di mamung sa matatag sa puno langit. Ame kami itu sa luman ng Holy. Natunay manaw to. Manaw to na so Umar nakatakato ng Rasulullah na sa kapuno na langit. Nagsusukadak lang ng mga sahaba na igire so Aisha pamana bentuk diran. Natunay diran diron walladhi barra min fawqi sab'i samawat. Lang mga sahaba diran bidire so Aisha ay pupira so Aisha lagi diran diro. Tunay manaw ta kadiriran kadiriran. Sepa kami ku Allah apamana supaman na pia kalides kani ka pia tumarga aparata isaging nakapuno na itu lapis sa langit. Mana niya na lang mga sahaba na sa buliran aswallah na sa kapuno na kapito lapis sa langit. Kadsa makasusupaksan na beridikan dalil sa dedag. Panagiri itu kadede kutua para tiada pamana siupak ya semua Quran siupak ya sunnah siupak ya pamana sa mga sahaba. Mana niya pamana supaman na muslim iman to na pamana ayah patu-patu na pamana masih apa na supakin niya. Na iman to na mga ulama pamana ada betul ka ayah kata na min ahli sunnah wal jamaah. Na iman to na di magulo sa Maulidan Nabi. Di magulo sa kini kapag kana pamana kala to ko na miyatero. Pamana pamana pagkailay sa Facebook. Nasyakir, nabiya ka pa sa Jabuliatul Hadith. Nakata-kataon niya na haram ang utobak niya kakalalian. Ito pa man isa ko mga sahaba siya ginabaman na isa ko mga sahaba ni iniisuot. Pamana atunay pamana to skutaw ang mabifit na si Kuagama. Atunay kinto sa saksa na piyafit na ko si Kuagama. At tingin ito sa piyafit na kasi Kuagama na sukataon kagbo niya haram na piya kakalal kay man. Ini isuuto ko sa mga sahaba. Ato na kitusak sa ginawa ko kapamana piyafit na ko si Kuagama. Kung damihan kita piyafit na kamana fitna, asufit na si Kuagama. Ayat din na to sa ska na pamifit na kasi Kuagama ka, nasukaton ka po niya haram, na iman to na, piya kakalal na. Na iman to na, kapamana, kan ko mga launang matanasara na. Adi magulo sa Maulidan Nabi. Piya ka piya-piya sa iman to. Di magulo sa kaya kapag nakumadang na ito sa kaya kadalimakan. Namiya kapiyapiyo ko siya naguni, namiya kapiyapiyo ko siya kung kahaharam mo, Maulidan Nabi. Namiya kapiyapiyo ko siya kung pamanakaratang kapag kasamadang lata. Namiya linaliniman. Nakagigin na nangadalagi din na pamanang mga masala. Ang masala na nakapakatan siya mga sahaba, nakapakatan siya pata imam. Mananay ito pisikit na nuro, lagi na Maulidan Nabi, ate, pamana miya karami tanong, nangyayang pamana Maulidan Nabi man mga sufi. Ilan yung masa pamana, fisk patunay Maulidan Nabi na, kasayo, miya karata-rata, kasayo. Pamana, apya siya pamana, sa mutya mo pamana, pag-agreed na lagi yung mga tora, mga didali. Pamana, lagi na yung kasayo, pamana, pangangayang manang. Pamana, gina din sinipinitirang Maulidan Nabi. Gina ni pamana, abay kay ahli bid'ah, api kini tanong mga paskitan. Apamana tunggu sa pamana mga tagungko apamana pembesan na pamana kasiyo gelbog. Ang ana na Maulidan Nabi upamakaad na kapiyanan na mata-mataan na ditanong kau na aso mga pamilya Rasulullah. Ditanong kau na aso mga sahaba. Kada lagi diran ang kebubi di Rasulullah sallallahu. Pamana sa amran na tiga pamana Maulidan Nabi ako kebubi na Rasulullah. Itu benar mani untuk kebubaik ke Rasulullah di apa mereka? Kebubaik ke Rasulullah na ayat benar-benar nasusunannya. Kita apa mana? Ayat benar-benar nasusun mau mga ahlul bidah. Opa maka sekana bila kebubaik ke Rasulullah sallam na ilay ke pamilya niya na ilay ke mga sahabat. Baat na una ang Fatimah awat Rasulullah kebubaik Rasulullah ina mani sa amranaw. Tunaan ka sumat pa sa kebubaik Rasulullah.
Anak itu nak manusia biro mas mata pibubi Rasul disukat. Ada perkara ibu yang dia dalimannya. Hati kita malah wakil anu pun Rasulullah disuat yang dapat. Lagi itu mabusu Aisyah. Asu Aisyah nanti dia pamana masa kita dating nak dia bila gerkan Rasulullah sallallahu ugi dating ayat pagapya ginawa ko na miyaw pat Rasulullah asim miyaw pat sa kapakaran de sarar bat pamana kaya ko pat Rasulullah ayat niya ka manisa gitu asu Aisyah na miyaw pat kapakaran de si rabu Aisyah dero permataman ayat yun ang puri-puri yang miya kasun sa kari Rasulullah nasabog iti ayuga kan ino to nakagi surah salam na ayat pakabadadian na pamana igira pamana ibubarang ko eso la kapsumbayang na sudah dia pagapakasumbayang na pusa sa siwa pamana da lagi din ang kadang lego sa sagim siwa pamana biya ini ya asal di kursiyo kan mardatul lirab wa mathratul lilfam pamana asal di kursiwa na igesut Allah na gugur belum biyo pamana mangangari lagi di pamana Isa Abdul Rasulullah ulaulannya lagi untuk asiwa. Nah pihak kasul dari Aisyah Abdurrahman anak Aisyah. Pusat sasiwa. Nasang kutapasan Rasulullah ulang dari isyarakatan pamana di Mak Abdul pihak. Pamana tidak lagi Rasulullah asumnya kerja masakit oke isyarakatan mau. Nah beda nanti Rasulullah apa yang bergeling di Abdurrahman Abdul nama tak. Api yang bergeling di sampai mai itu walairan. Api yang bergeling di supamana Abdurrahman yang Rasul dawalai Aisyah natutundung Rasulullah mata. Nakia sifatan Aisyah, ayat itu tundugin nama sana mata nak tunggu kabeh Rasulullah pamana si udah berkatu supamana dewanian nama kausarsa siwak ta berat ya Allah. Nanti gua saya Rasulullah, na mengatin gabi ako man ang makausar kasosyo kanambia, au ginatingin na mo man unian na mo man buhay. Kita tingin di biang dia ko Abdurrahman sumamata, siwak, na tingin ini putulak na kasungi penak. Apa dia tanong dia kay na siwak, so di makapamumra, kasunin dengan ng mangakili dahara. Lagi di man ako usar sallallahu masahaba siwak. Na ayat itu pamana Aisyah ini putulak na kaso ipenak. Nabi di gunung tasyo ang nakailang na puro tapuro yan. Hindi tanong biya kayo nilang. Ayat pinati ko sa lama ini pangalan mga kan ini ruklak na so ipenak. Ayat di namaan na din ayat urip yang makasulang kali Rasulullah sa bagi kayo bag. Begitu di pangapya gino. Itu mga di isar ketat waktu na antar Aisyah kubek Rasulullah. Lagi nanti Musa Abu Bakar radhiyallahu anhu Aumanyan ibidil Rasulullah kumakan irod kumpak rafida ka abi wa ummi. Pamana ya Rasulullah na ayah bubuy akarka na iparago akarka sumapa akarka suwidaka. Ay mga di pamana batan ko ni Abu Bakar na sa Umar bin Khattab sa Umar no nagsusukan din mga sahaba batan sila kunay. Na ulitan sila kunay kubobe si Rasulullah na ilay na kunay pagadiran. Baat nasakat tau kira buat pihak berdi Rasulullah. Upama kaad nakapayo pamana di kapaka berdi Rasulullah. Mata Allah kapamana. Umumi Rasul Abu Bakar sa kulitan sa bagat sa utan na mamagago sa andong tanya sa ibira. Ay nung tunin na pamana miyang ulong-ulong. Udin din maanoy. Si kumasera ni pamana kapaka mulidan nabi berdi Rasulullah. Ay ang mana yan ako na sa di mga Opo maka kapi na nagalabag na di na sila nagkona. Lagi na isa ko pamana kabidaan ahlus sunnah pamana ahlul bidah. Ahlul bidah na pamana ay mangararay ga bidairan na akan dali makan. Ay mangararay ga bagian lagi na pamana kapuli dan nabi. Ay mangararay ga akidiran na suwallah na dadar pa ya. Suwallah na da sifatnya. Na suwallah na piyakan datak na sifatnya nabi anu na sa Quran. Ayah paling berterkesan para tiang yang sifat inali Allah inali Rasulullah adi ngapenda wila dan ayah kepada tiang yang sifat dan Allah ada di intensi kepada Allah naba ngagirawa kana nabi dia sifat Allah naba saya sifat manusia membuat ada kepada kelata apa nabi yang terjadi sekarang ada lagi deh
Pamana swalla na pihak kata natin sa Quran tatina bal yadahu mabsutatan. Suati Allah subhanahu lima wallah na mabubukar sa dinya di kabri rizki. Nanti mindiru sekami ata kaswallah. Swalla mindiru. Nasib sa hadis al-Qudsi ya Adam inni khalaqtuka biyadayya. Hai Adam na inadnang sakasamya kau kita pamanak bala lima. Pendutu sa pamanak ya sila awallah ku Adam. Akna balang inad wallah na ayakiat kanin nung takalima kun payakun. Okay na su Adam na ayakiat nung wallah na bala lima niya. Nantay biniru na pamanak na bala lima niya. Sa katanong nakasuwallah. Suwallah na tuloy kita kaparati ang tanong. Na sumbala lima na kataon na sumana niya. Kataon na sumana bala lima. Na pagi simpat na nukol at ang bala lima niya. Okay na tuloy sumpat na nukol. Kita nung kataon so udalian. Ayap jarugan na at ang bala lima wallah at dumada ito pala Allah. Tamba kang giraw kung bumiraw ka so Allah na ang bala lima niya na may pakasaynak sa manusia. Kasus walay bidro na ang walaan lima niya. Agi pa man, so walay bidro, nagusurang orang salam bidro, na wajib suka parati ang mungkin na ang kapunatang na daaban niya sayan, daaban niya lagi, nagukinaban lagi ng bala lima upaman ng mga kaadil, kaya bidro ka, ang bala lima, dumadi si kukalao, Allah. So Allah na miyang impuruan, sakna balagi ng kapangimpuruan ng manusia, kakapangimpuruan na dumadi si kukalao Allah. Wallah na peraragitan karena balai itu peraragitan ada pemanda beriga para sekali wallah na peraragitan sa dumade itu kalau Allah wallah na pemanda kesuat sa kaswa ta dumade itu kalau Allah lagu ay mga sifat ay nabi Allah ato na hikmah sa kaya ni Allah sa mga sifat yan pemanda rubili tidak tulay balik kaya kapugin sa mga sifat Allah. Na ayah beli yung ya Allah ku mga sifat yan. Udah na inali Allah sifat yan. Na may itu sububay ang Allah. Pamakas Allah na din na may Allah sifat yan. Na may itu sububay ang sifat Allah. Nakaya pa man akyat ko ng Allah na malaili mo, paririla, paririski. Kaya ko ng mga sifat Allah. Nakaya bubay ang Allah. Hindi hikmo. So Allah na sampul. Ayah makna niya. Sadu sampai masuk sih akidah biar di Quran biar di pemana sunnah agi usuk ya sabutan mga sahabat na panang gilo bagi itu mga doa ila mo bijana kira sa mga tao pamanan ay diratkan kapapasok sa pamana apakah neraka agi nga mga sifat Allah na bagi sifat Allah sa ginawa ng lima na ito kaantawa ka pumagalit ka sa katulong Allah. Kaya kasasabuton sa bagi, nas kami ang mga ulama, pamanas, kasunod sa sunod ng salang, natira na piya kaya, pamana, biba ni Rasulullah sa anggaw tadi, tapos kami piya niro. Ayaw ko, pamana, gini, pamana, sifat Allah, ayaw katulong ng mga ulan na tawqifi. Hindi ka bakay, ubutan mo, pamana, lawan ni sumiyaan ka sifat Allah. Tawqif, ito na yung mga tawqifi, ayaw ko, bakit sifat na sifat Allah, na sumiyaan sa Quran, na piyaan sa sunnah. Dan itu pakai buatan maginantang sa penasipat. Sabu-sabu ya ada sa Quran aku ada sa sunnah. Gini di mana tauqif. Mana niya nakuan na pagin sifat kasih Allah na pagilin na itu di ada sa Quran at ada sa sunnah. Lagi na pamana ko kaya po lang gudi. Apa mana itu Allah anda niyawanin at kada niyawanin. Na ino mga dibuit ng biyabi sa Quran na Allah na inaluin na niyawan niya. At namiyan ng iwo, mga ayat sa Quran. At namiyan ng iwo sa ayat sa Quran na Allah na niyawan niya. Nanto na yung sa Quran. Nagyo ka, mga ayat ng kurso. Ayat biyabi na Allah na uyaw-uyag sa kumplit mo uyaw-uyag. Nagyo di bakit simpatan sa Allah. Kataw TV. Di ka pakai baka kumiro Allah na adna niyawan yan. Di ka pakai baka kumiro Allah na adna niyawan yan. Di ka ayam terus ka nas Allah na uyag-uyag sa kumplit wa kauyag-uyag. At bumalik sa Allah. Kagyo di biya ada sifat Allah. Di ka pakai batan ng pamakumani. Ayam biya ada nas Allah na uyag-uyag. Nasar jadi discuss ketika Allah na niyan na niyawan yan na riba tulo.
Kada dalil sa baswala na banyan ng inaloy. Aya pamana biya sa Quran, biya sa hadith, naswalla na uyaw-uyaw. Allahu la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum. Al-hayy na kita uyaw-uyaw sa Quran na uyaw-uyaw. Lagi sifat. Mana niyan aya po pagin sifat dan Allah na sampai adi sa Quran. Ini mana tauqifiyah. Aya po pagin pagingaradan sa Allah na suminaran na biya sa Quran na biya sa Sunnah. Jika pakai buat dan ulun apa mana dalilnya, ini di mana tauhid. Mana dia? Apa mana? Isa hidup kasih apa mana mengahlul bid'ah, asum ini dia sedang apa mana mengasifat Allah. Kira Rasulullah ada darbaya. Allah ada mengasifat yang ada, sifat Allah ada yang nak biliran. Ini apa mana itu sifat aliran pada Allah. Mungkin apa mana? Bagi sekiranya itu yang itu sifat ada di ta'wil. Itu dia apa mana? Lain al-hayat, al-ilm. Mana pihak sifat dari Allah al-hayat atau uyaw-uyaw. Dan ada yang bagi sifat dari Allah hukum yang puluhan. Nah, isu kairan itu yang bid'ah dia. Nanti tidak suka pakai puluhan, sifat tanah hukuman. Manusia apa-apa adalah sebuah mungkin sabar. Itu pakai kotoran pakai sifat Allah. Lalu tapi ada Rasulullah apa mana umat gugui, apa mana elang gugui, nak bagi. Nabi ada Rasulullah dah hadis sahih, Rasulullah nak pengalim bawa sagi apa mana langit amarati raktan. Kira nak mustahil Rasulullah nak bawa. Kira berat ya Allah bumi yang Quran, dan kira berat ya Allah. Nak haji surah Quran yang liru. Nak apa mana kamu buat ya? Ayam cerita tak bawa sekolah sekali lagi cakap bawa rumah dia kepada Allah. Nak balagi tukar bawa kah? Apa kita satu waktu? Nak balagi tukar bawa kah? Tinggal mana dia mana yang kau tadi? Ayam cerita nak bawa rumah dia kepada Allah. Kapan yang bawa ada rumah dia kepada Allah. Ia nanti pemana kehilangan pemana langkah manusia patah. Ia nanti Allah sakura. Pemana ubani ulipat ya dia mengasih patah. Ia aloi. Nak nabatan pemana pimpuas kasih dia bisa Quran. Nah wajib berkah asaka pemana kata Allah pemana dia ada satu nampak tak kasih Allah. Pemana dia kata Allah pemana Ar-Rahman wala arsistawa. Amin tu man fis sama. Ada sirah dari sini diketahui. Mungkin no bagi sini kira mu. Pemaka bagi sini kira namanya kamu kasih Allah. Pakai mengani kada kaya ni mo para ten mo sa langit na ika tumutulong sa kay babu lupa arukan mo mang ya Allah na nila ya mana sika maamingan na sika pakanta paling mga pwede ba man napamikiran ka muna di ko mana terima agi Allah na inat niya supusutan apa man na kailangan niya Allah ina di mana fitrah mana fitrah na ina dengan Allah apa mana ayat pakasalkan ayat yang kata kasihkan mana Allah ayat apa kakakubun yang Kristian yang bisa na majusi na subul alok apa mana ayat asal ka manusia apa mana pakalaka ayat musibah ka Allah ina dengan Allah sakit dalam mana tak aku kailangan kasih Allah ina di mana fitrah kadua mana fitrah biada bertanu maka pamparatnya suku ke Allah nasi pada tabuza kapuluan apa mana sekarang na dumadar pasti na isi ini ginawa niyo igira punya kehilangan kasih Allah suku kan anda maantap rumah antap sagana sih anda kasih saya sumbangan anda maantap suku igira punya kehilangan kasih Allah anda memagaganda suku ka igra biya kehilangan kasih Allah. Igra pemang ni kasih Allah na suku ka na anda aantap. Kasi atap sa sabalaran na unta kasan dia buat kaling tadi mana suku na si aantap sa langit. Mana na pud na fitrah ina di Allah asuku ka na sinya. Allah sa. Iti pa man isa ko mga ulama Asy'ari sa kini paman Juwayni apa man na kaya isa paman na Imam Haramain Juwayni na paman na puto mga ulama Asy'ari paman na isa katuloy ito na ginakura lo nga sunna na dikesan na dalil apa man na parateya na nawi na kay mitubot siya kay talay lo katuro niya kararani ito sa paman na kakapir
Mana sebuah pagugungan na ikasan na nadagan sa Quran na susunna at tinigsan ang pakakapya. Ay ito, turun mo Allah sa Quran na may kapag ikasan na ito. Nasya ito, ajway ni, daan na murid yan ang haranin na siya kanya Hamadani. Namiyakay sa namuganian sila sa paman na dars na tigyak niya Hamadani Ayasir na di tanong pag-usayin sa paman na mga dalil sa swalla na miyangin Quran. Di tanong na tigyak pag-usayin. Ayan din na sumbagang arak niya Ayasir lagi niya magkuda mo mga pusutan na tinubas sa katanong manusia katama mga pangangayaman. Naigira punya kakilangan siran. Apa nambah? Ada bayrang ketuk na pagkatabagiran na sudah nagsupuso sa langit. Apa yang dirasakan? Apa yang suka? Naigira punya kakilangan ada bergatap suka. Ini mga di kesangka kau tu lagi nak akan tu. Bagaimana ini dah susah. Naigira punya kehilangan nak Allah naruh amal pikiran rumah tentang sabaran. Mga di kepikir kau tu. Kena mana ayat berkapikir tetap kena ludan. Ayat yang mata tak kupus pada suara nasi isa. Lagi. Lagi di mana aku saya kira mana joy ini. Nah ayat ini sebagai seorang murid yang penting na hayyaran al-hamadani, hayyaran al-hamadani. Ayat mana hayyaran apa mana kita pakai sebagai nuna. Untuk dan apa mana biaya bungana. Biaya bunga saya kita ada di sebagian. Ayat ini nampak atur mga nasuko-suka. Di tanong balik sa dalil sa Quran, dalil sa Sunnah. Ayat pakatur kan nasuko-sukan. Suko-sukan, hindi piyakilang kata sa Allah. Anda tanong kutus Allah. Anda tidak sa katarong-katarong besok tanong patatang sa igira pag hindi kasi Allah. Ubaya kang tidak mengasih Allah narong patatang sa benar. Ayat na magundam ka na sa Allah na sa kapunan. Arasyan. Tidak makasuko. Hindi pa man anda mga kuwan, grupo ang makapagkatur kita katang mele ni na mituwap siran nakaaba ayat bila disan Allah la makana lahu Allah la makana lahu to din su Allah na dadar pa ya dadar pa ugin na langon uli mayran na may pagkaturusan lagi de Allah la makana lahu Allah la yan natin kan ino tuturo sa puro ito nagiraw saya katurusan kaya kuat. Mana niat dan dengan kesan kasut mata tak kusiku pusuk asu Allah nasi sa kapuan. Lagi di pamana perdana sama anak nanti Rasulullah Sallam asulalan pamana ini begal akan nabi karere kasu pusuk kan ada dunia. Ame katipu ka pusuk na pakapamelu kasa. Gina di pamana may akidatan na pamana gina di kailangan na masiap kas akidat. Aya ka bersiapan kau ay pubadubin ka naso mga tao ayaw na nila sa Quran, ako susunod, ako sagot ng mga sahaba. Na atay biyawin rin katanong ko sagot ng mga sahaba. Hindi ko akido, nasumpa ta imam. Tumpa ta imam na dad na bagiran sumiyupaksi ko akido mga sahaba. Hindi ba ba napakatupon, pasok akido mga bata imam, nagito akido mga sahaba. Natay biyawin rin katanong nga masay matulang, yung mga ulay matu ahlu sunnah Jepang. Adiran sumpah so akido mga napata imam, nagbudiran sumpah so akido mga sahabat. Mana niyan, agawatan mo natang, benar-benar ng dakyat, Rasulullah marek sa teman-teman marek. Tiga pengadilan kaya bergenang, dia akan berbenur. Para teman-teman anda Allah, menggiro kamu nak kaya bergenang, ayah baik bisa nanti letin mga sahabat. Gini kamu maulidan Nabi, aku magusay dirang mana apa, mana kala yang balas. Ino mga di, at nasa kataw ko mga papel sallam, so nang mga sahabat niya na pamana, may maulid ng Nabi, may birthday, nakito, kaadad. Si kupata imam, at nasa kataw kirang, na di ka, pagdaga nga kirang na maulid ng Nabi, di ka birthday si Qur'an sallam, na ayak yung mga may birthday si Qur'an sallam na sa mga siya, mga al-Ubaydiyun, isang al-Fatimiyun. Ito, pakailangan mo eh. At nagrupo ako mimo surupaman na kaya lawan na sa tulugan turang ko hijrah ayang aranan na al-Ubaydiyun isa na Fatimiyun. Ito siya na pinto sa Fatimiyun kapamana sira mo na sira si Fatma. Ay kaya dibilang sa Ubaydiyun na kay pamana ay pamana kapuro Iran o waniran sa Ubaydullah. Nagito na Khawarij agusya. Kapamana piulang Iran sa mga ahlu sunnah sa Egypt ng Tamasera.
Nasiran sekalian kota Ubaidullah naskani ni pagbagan ya suku sa pamana kabar ko si Rasulullah tama sa pamana sada biru bagun pergi bukunya tahu rasa gitu pamana pagbagan ya kian bagagi muli dan mana niya muli dan dapikan ayam ya ko na siya nabi ya ko na ashab dedeg ko ba kini mga ulama iman sada sa tawa ayam dulu niranda nakapauli dan nabi ayat dulu niratan dan sifat Allah alam dirang berdawil. Pikiran lagi na suci Rasulullah adu'an ila Abu Bijahad. Mangatawanan upama kaku amas pamana panuriran na sikiran mabaga pamana anu pamana kanaraka. Na ada mana hadis yang dia Ibn Mas'ud. Atau dia tinggi Ibn Mas'ud dan tinggi khatta Rasulullah khatta mustaqiman faqala hadza sabilullah. Pamana biya kay sa dibugo Ibn Mas'ud pamana alungan nagumi Rasulullah saguri sama pamana mati natige nagena lalat akid si Allah gina ni lalat Allah pada saat ni mandala dalam mati urian ni pamana biya dia nang nakatang wa anna hadha siratal mustaqim fattabi'u wa la tattabi'us subul urian ni dige kay Ibn Mas'ud nagumi Rasulullah sallallahu sama dak naguri sakawanan yang sudiwongian mana nak guri sama itu, nak gumiru sakawan sampai akan nak laguris, nak gumiru sadiburin sampai nak laguris. Nanti hadhihi subul ala kulli sabili minha syaitan yad'u ilai. Itu dengan mengalalan aguri sama mana makasih silai nalan syaitan. Na umman ni isaun na adna syaitan ibnu dir asep. Mana ni nak paman nak kenapa mata kuat abidul Rasulullah sallam mga syaitan. Kasi bitin ng mga syaitan Rasulullah sallam. Umana ti Rasulullah sa ating masagir na naguri sa lala naguri sa kan. Ama kasi sila at syaitan on ay dunia ka ano ka. Mata bago sila. Pamana na ba ay dunia ka susun na kain dunia ka subida. Matuman na miya karere ko mantuso kapag ito. Dua susun mga ulama iman. Mga ulama ay nunirang ka na susun Rasulullah so kito mga sahaba. Dua susun ng mga ulama iman daw bayra ni katin. Ay nunirang ka na mga bida. Dira na pauni dan nabi ka. Dira na dalima ka. Lang sumpah ka mga kapito mga sahaba, sumpah ka usun Rasulullah. Nasa din sa matong ka ulama gina di panurunian. Ayaw bukti ko na pamana. Ayaw kaya pun dinamirkan. Nasusap untuk mga sahabat siya pamana. Agama na inyo kami bugan. Kung pamana, may babanugan sa kita, magbuhat yan niyo, adat na ba niyan asal siya pamana, kapit mga sahabat, na pamana angyas kamirkan. Yan ang ikagosya patan sa pagkumatan ng Islam. Ayaw babanugan ka, mamakaskan na, ayaw babanugan ka na, so kapakasuga ka, ayaw babanugan ka na, so Al-Quran, wasunnah ang susagot ng mga sahaba. Na ate biso may pera ka ko sa ng mga sahaba na sa mga tabi'in, apalun sa pata imam. Na imam to na sa pito pata imam, ang biso surat ng mga kitabiran. Nananda ka mama na pangingaran niran sa mama na Imam Syafi'i, asuko sa Imam Syafi'i na dilimakan. Tukun sa Imam Syafi'i na dimuli dan Nabi. Na mama na perdana sa kanusta niran, kapag kubiran sa Imam Syafi'i. At nakita mo Imam Syafi'i, nakita ba al-um, mga ulama. Ay, nanbati agim nakita ba al-um. Agim nakita ba al-um, na isa kong mga murid ko isa Imam Syafi'i, na ini surat yang silang na ilmu at gubal sa Imam Syafi'i. Kada ba sa Imam Syafi'i, sumirat ko gina isa kong mga murid yan. Nabati agim na gina ng mga kuman yun. Kamana, benda-benda wagin na ng mga ito. Nakahisun ko sa lamin, may kataman po ato ila abuab, jahat. Gimana kapamana akidah tanu akidah na pamana uditan ukapni na dayon sa dayon na makadadapalas lang. Dayon sa dayon na mauritan. Ano sabab? Na lumiliutan pramis wallah. Pamana may mga grupo nagupunat na sumiyag daw masakit kung mga papagtaw na disiran magbusun na ang miya karere sa sunod Rasulullah sallallahu. Pamana tigiran ng peralitan. Karena nakaperali na pamana sa mga loob na matanong na miya karanteran na nakat. Siya na mga Yahudi. Tigiran na pamana di tanong maginom sa Pepsi. Di tanong maginom sa Giyamanaya. Nagba ng mga balik. Inos ka grupo na di ay subarba na subida.
Akala-akala sa mga sahaba, mga Yahud, mga kafir, na umailir ang mga watatan, ang magugumasin sa biyo agumana, dito yung kagulukiran. Uba ay ganito ka na, berani ka na, di ka mag-inom sa Pepsi, kagina Pepsi, narka Yahudi, dan na ba nagtiyugub ka, pero dari ginom ka. Ayah sapar ka, ayah upiting ako, lagi na yan, nasukong kito Rasulullah. Natunay ko kito Rasulullah. Kung pa ba na iginaan ng diagin ang mga widagan. Natunay kito Rasulullah, inna matunsaru hadil umati bida'ifiha, bisalawatih wa du'aihim. Mata na kito Rasulullah, aigira apa pa naging epagdaw, na ayah kabdabangirun Allah, na pumugit ko mga lulubay kira. Ay mana nasa katanong, mamadaglan to. Ato no tayo kapupitera katano, na bisa lawatin mo pamana. Sabab ko mga sambay ang kira nagusupang nila si Allah. Ay mana niya na ingiraan na biag na awila kalau orang katano mga Muslim na si tanong bagad si mga masigit tanong kundi tanong si Allah. Nabatan ko ay pangalangap tanong na bukan sana sa pandi ka purali tanong lalag na di natama sa ako. Mata ang Allah kita nusan patu kapakataban. Sumpakaan ang sunod sallam. Kita minum sa Pepsi, sumpakaan ang sunod sallam. Rasulullah sallam narito ina sa mga Yahudi na pinagumpangan ng kanira. Tukiat gido sa pamangdaguan, Khaybar. Masa jika gido ini gido era ng mga Yahudi. Na isa ng mga babaya Yahudi piyagan na niya sa Rasulullah. Berarti Rasulullah kita nulung kumang karito kita nusira di. Tiari mo Rasulullah magagal lagi utapa mana. Pagano'n ng tagumin, nag-ito na dutian. Tapi yang ikan yang Allah sallam. Mungkin na kayo mga Rasulullah sallam, nadiskan niya pamana, pagmutangana, buti kasi siya po Allah. So mga pada mga sahabat, kumayan na dirisip ng mga wapat. O pa magapad sa pamana sunna, igira at maadna awila akan, kung isusugod na ng mga kafir, naditan ng pagkumpangkan ng kaniran, lagi ng mga pagkapasadiran, at yung Rasulullah ditan, wag yung kananganan akuan, kaya ba ito namasa ditan ng ginawa. Ilang itu kan diri suci ari me. Maknanya kena begini di semua salah. Tinggal suparis ko kapag begini sa Pepsi ka pakai mana yang mo siya gitu. Ayah sapar mana subida. Ignitan sa mga bida. Ignitan sa mga maksiat. Sa mga maksiat ignitan. Lagi tinggal tebagarkan Allah. Napakadalatan sa pangni, napakadalatan sa masambayan. Nabatan berani. Dan kemana? Ayat di sallam nakapanambay bukan gua. Nah, ini sebuah ahlul bidah nakaperali. Ini sebuah pamana pagigitikan diran langsung kain sa Pepsi, nadiran isebar sa pamana mga maksiat, mga bidah. Kasi rin ninuninggan mo. Pamana, dito nung makikira sa mga Muslim, mga grupo, mga ulama, adadag pasusunod Rasulullah. Naska mamuna, mabugbebe ka kasi ito mga ulama. Hindi nga katawan na dadabukan niya susunod Rasulullah na kaya patutas kapura Muslim na ipangatong susunod mga nanabigan. Yuti maratabatan. Apa mana susunod Rasulullah na etang pagbuyag. So mga sahaba na sa timang sunnah, ami bagakiran natangkiran na pamana di pamana ang insuyan na ginuwera. Ada isa akatinawa, di sinanun bagataban. Nabi pikiran nila na tinanong benar yang dasar kata maka susunod sa kitar na pasada Yahudi. Tak begitu pikiran nila. O benar dasar kata miya kakasa paman na pasada Yahudi. Tak begitu pikiran kuat. Atau na ipuwa dugiran, ilay tanong ginawa tanong ububan na sunnah Rasulullah dito paman na ibubagang Dan mana kabidon mga sahabat yung masay mato. Ayaw bubuyag yung mga sahabat yung pagkataba nila. Lagi yung kakapagwig ang gusto ng Rasulullah. Imano na di, kasalang ako kita. Asupag itong mga Yahudi. Ang mata-mata ko Allah, dito ng mga tapat. Apya lang dan lumya lang ang akarsada kaprani. Piroton Allahu Akbar, Allahu Akbar, na din, napakain niya mga tapat. Ay, akil-kira kung may dera na sundan ulit mga pasimunan. Natuloy pa man, amya kung mga sahabat sa ginawiran, amya kayo ito yung asunna, Ami bubugagiran. At tigiran na pamana, datan umakasar sa siwak sa kami kapiragoy. Datan ay kung nakabibisiran na nakatidawa, na datan at tigiran umakasar sa siwak. Na ini sumpiran pamana, sira na magmaguda pamana, kusar sira sa siwak, naro ini sa bupullah kaya pakatabanira. Asukili ng mga rinto sa sira sa siwak, na tigiran at tiarman nila ng mga ikunira.
Dia langsung mengarim dia. Ila ni menuntut mga sahabat na igrad na pitatan pawidakan na ano sila pagabas si Allah lagu si Rasulullah sallallahu iman tadi ka ayat pagabasan nila nakaprali pira na nga nabangkala na napasa na Yahudi na di nasuta tadi din napasa din mga dili at hindi ganun mga pagkala waya pa man makikutula sa negosyo na sumubir pakai apa kata asal uwas sa katano pa man matag kuan sa kataw ay mala isubutan isupartan napantag si agama lagi nabasa sa mga pagalitan sa Palestina ato na kibutan ng pera benedela ko tanong saya naba kekaratulatan mata Allah kanina nagibuka bidaanan na ayat ko kesempatan nararagin Allah so bidaan ada lagi na nam Korea no kapan si ko na peraragin Allah na nakabirang sa bidaan hindi pa man sa agama ng Islam na kailangan Dita magundam na at ng mga ulama imato pendepo ni Rasulullah sallallahu asang na pagilin mo Allah asang na isarkan nangapas sa mga pagalitan sa Palestina nakagil ko ipustak siya ko bisbuga kan ayat yang wajib berketano nagiya kaya kan Rasulullah makadakal tanu sa pangni makadakal tanu sa asambay ang tanu binagatan kaya kaparali kada bali ni natanto ko na pinipidder ata sa puno dapat pa naman ito ka pamana atau nak mga tao ko pamana ayah hadapiran ng kakapuri ko desir ka pamana na mapipigiri lang ka pugit ayah sa tanong mo ay wasya tan tanong sa tanong mo lang pagkadadal pastor ayah panamaratan di maratabatan sa gitu Allah o mapad ka kung mga tao ang magbiyog si Rasulullah sallam lagi na naging utakapakali kapaka dan tuloy di ulang memperhabis Allah tapi alitan ko mana pakalilipat na sa perhabis Allah tuloy di ulang sa Quran wa adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di amna ya'budunani la yusyrikuna bi syai'in Kani mana ang promise Allah. Mana na ini promise Allah sila may marati ang di kagalubog sa mga amala saleh. Amata na di Allah pakandato na kasakan sa ngaliang ulo pa sa lain niya pakandato may una di mana sa mga nabi. Nagubali na sa agama Islam ay ang pinakamapu agama. Nagubali na sa kapagitaw niya pamana sa kaalaki o kasasana kung hindi kapagitaw apuli sa kapagitaw na pamana hindi ka na ada ba niyo kalang. Natulay ini syarat Allah. Kemudian ini syarat apa mana beralih tanung maulidan Nabi tadi. Ini syarat Allah yang dulu nani la yusuf. Sibu aku niu sa ubak sa kutu. Ang nakapada kutu na pamana pada kesuksesan. Anak kapada kutu sing pamana sing Allah. Anak kapada kutu sing tauhid rububiyah, anak kapada kutu sing tauhid asma wa sifat. Nah dewe sama ada tanung anak kapada kutu sing pamana anak susun. Nah di tanung pakadaan Allah. Hindi pa man naging akidat ahli sunnah jemaah naging ibang dasar sa dunia ipamana promise Allah kagulputan ng kapakatabatan ng kapakadagtan naguwi ka pakasugatan anlaki Allah la yusrik bihi shay'an dakhala al-jannah sa tao aming barat ko ya Allah adina ibana ko ng sulay mana na sa akidat niya na pamanalilang mata natin Rasulullah ayat dan pa na diri sa hindi pa man ang akidatan apa managi patutas kana siya pagka di patut apa mana penemaran ke dikon pada kota kabasak amnya karena di mana dia ke kapuli dan nabi gile mana pamana kang guru untuk mga ulama ahli bidah kapuli dan nabi sirah agian anak benda ka benda ng pakadakan amnya di sallam apa mana amnya kay di ang guru ko makapatusunan yan as muslim na panamari kay sika mapuncong tamay itu apa mana pakadakan Allah siko dunia natang sampai sa mana oh ni pun si Allah apa mana gigi apa mana dia magusitan dia kakuan kan doan pun lipat ya mana su akidah gas iman pas parat yang dagina dipatut apa mana ipu ni tugasan nga masay ni gagin pinakamalay man to challenge ato na dinga kada begitu gemangka di ko kakeda to da may alitan to na di ko kakeda ay gaptan kaso to Rasulullah to Quran ang susunna ang susabu mga sahabat ang Quran ang susunna antay sumya perkara nga sa mga sahabat napakapunangan ng bata imam natamang mga ulama imam ang susunna lagi di Syekh Bibas Syekh Utsaimin lagi mga tao
pemana airan sius pemana akidah pemana ahli sunnah jemaah lagi ikut tantar. O di nga kapti nanda badi di kapagagama makalili ko sallam makalili ko sa kuna sati manati Rasulullah pemana ayam bagalidas kay matun ada na buku sa sagir na hadith at dinangan na hadith na diyan nagpagatarima. Apa mana semua kalidas sa grupo na tentu Allah udah tentu Rasulullah dia terbenan. Aku tak biar baca kanu ayat. Natindu Allah tay pemana kalidas. Yung hadith na biya dia tanong na tindu Rasulullah tay kalidas. Mana na patpat sa kalidas asira sa mga tao ayat din na sulit Rasulullah ang sulit ko mga tahaban ito niya sa Allah ang piyakakutan sa dawa sa banda mga pakisaya sa pemana. Pakasaya Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Belasan wallah Syekh Dr. Paru una mga pakay sa iyo na benda yang mabiyana surat dan balasan wallah yung kaya prestan sa yung kaya madrasa piya panimadakan ng ilabang kataya piya katalinguma katawan tanwa basta makapantag si ko agama na welcome sa yung kaya madrasa niyan madrasa tanong kalangulanguan nagu susuporta niyan balasan siran wallah so ana pa kay siya yan pa kaya isuratan ay pagkasin dengan lokstan nato na kung hikmah wala sa kung nakapmabi sa gihong tuwa langit sanya langit ang marani ragtan gitu na uta hadis na biyan yan ang uta pamanang uta hadis para katawa ka sa budatan na uman na ti Rasulullah gawi nasangot wa ikat na lubagi ko kagawi lamba mana niyan na ipakapon na nga sa alas 2 ison alas 3 na tama na di pagbangasa subuh. Nah, suatu tingin su Allah na pabasagi ng langit, apa mana marang ni rakitano. Na pupananawag, antay po mga nisalila kapritaan ko, antay po mga nisalimo ka, palibo ko. Antay na pang niya ng ibagyan ko. Mana hindi hikmaw. Asa po mga nisalila, sa oras, na prilang ko Allah, hindi mamanang. Isa papi oras, sa pang nisip Allah, na unta igrabya ka na ka, di po susubo, na api o di ka gandarang subyak, na api ang ibog ini puro kasalimang na miyang dikasip Allah. Terima Allah. Lagi dia hikmah nak ketua, so Allah na pamana ikalimu yang seperti salimu, perintah yang seperti perintah. Alhamdulillah, ayat itu artinya sopa kaisiran. Miya kaisi saya Syekh Allah na babay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini di ini sumpat, ubiya magusayga, ayah pakaisi akan. Gugumra ako ayang pansuinakan, antiyakan, ang sukaruma, upakakan, ang babay, na ayami mabsyik, na alim. Ino, kedusa ako kagiya dan pedakan karumakan, mahramakan, kanian nabay, yang yakay siya Syekh. Gina nakapagmura, ugap na hajad mahram. Paganyan na udah mahram gabay, naglabot ka palingkod. Basta ada mahram ka na apya pakakulang nito ka sa sarat mahram ka ikut budak ka na nakor ka paligod sa hajj nakor ka paligod sa umrah pwede medis ka sa mga ulama agihan na paman na panihan niya ba ida mahram ato na katipakay niya so madhab tanong madhab Syafi'i na ametin yung paman agihan mo ta paman na umrah panihan na ada grupo ang mga bay grupo. Kung natin ka pa man arrofman amin at na grupo, alang bae, ako man ang utwa kapabuliran na man ang grupo, ay man na malumadan. Utwa kadakaliran na kisa na kinanda ginawiran, kusya pira na ginawiran, na umuno turo subae, at di ko ba madahab na madahab sa amin na sakso hajiyan. Sakso, haji jada dusan niya ako man at nami pagpunta na pamana may sasaringin ng ginawa niya kung panuda ada dito ko pakay mana niya na pamana lagi dia nga pakay siya pamana da mahram niya
Ugi utang pelala ka pamana susay ka nga ugi utang pamana ibag ka anak grupo niyo padang kan. Apa mana kepakaian bisa narkan wa ginawa niyo. Pamana ya pakai ta pamana menehan juga magmurak pamana isaw tu akaul pamana pata imam sumadhab dan madhaba Syafi ugi na pamana ayat tarandi na udah mahram ka kadi kan menehan kadi kan apa man susah melesar kan na biar dia kuno so tiga biar ada 20 orang Igra ko anak pilih tak pak ya paman biar pilih haji biar umrah ada mahram ya nakay paman itu tu paman so Islam na biar distrik tu nakay subain na lalaw seged ng mga eksamen Allah paman ubay subay paman na adna paman na biar kapnay haji paman na baik apa mana yang aku kolabos ka dinin magturuso kailangan yan dinin magturuso magdami ada kapturuan yan yang hospital subay ada banyak kapturuan ni ko pamana magdami yan subay na tabi yan naman ay kaya ada banyak mahkamah marani kapturuan ay manaraping yang aku kolabos ada mana pamana yang kaya sa kami sa Arafah sampai kapne hadin ay gira makapupungan sa Arafah na tatwa paman sutra peksi utrak namanya kadang lagi nak ada beda. Nah, sama tu orang setempat kamu dah kami per. Nah, belalag namanya Arafah Muzdalifah. Batul kan Arafah Muzdalifah na 7 kilo. Apa yang kalau nak nama itu senang. Kalau batal tu nama itu. Nah, belalag namanya benda Arafah Muzdalifah. Ada sahabat yang mau nucang tama grupo. Ada pemandang pakai watak yang satu. Itu pinakaparin paranya. Nah, kaya kena diran dia kau untuk cerar kami. Begini nolak kamu mana untuk kene aku sang dapat sang karena mendiru. Kaman kita kata tu ada nama kedemian. Aku namun tu kene aku sang tadinya tiga pakai syariat. Kita untuk pemanda. Abdi dia aku nak tahu pemanda ada nama kedemian di rumah dia. Aku nak dia kan kira aku sang pakai wataknya nama pemanda. Mengeletan usahakan naik. Kalau hospital pemanda pakai hospital. Pemana biar bisa dibawa para begitu pemana ayam biar ada mahramnya nak biar itu kesapiran tunggu jika menehan itu jika magmula pemana berkah pemana tanto isu suku pemana ada mahram pemana lagi isu mengapai untuk kebesatan ada segera mga masa hasilnya mugaraw itu sukai dengan yang mahramnya jika ada mahram baik untuk kebesar pemana yang ngasih sima tahu atau untuk pasangan so baik ko pakaptay kada ba niya nung apun ni hindi mapun mo lagi ni mga baik kap tumamana hindi no mapun ko pamana wa mga datulak tumamana giti ayam musawira kan na apya pagtiya kay madhabtan igira na grupo mga baik kisa na kinana kinawira na may pakay putkiran aya karan bina digagiran pagunot kaso Imam Syafi'i sumadhabtan na ipo kiya pakayran na namira pindir wa tararni mananin amay ka bakaro pagauno teman nasi kumagawa Imam Syafi'i na dyan sa kung inak na begitu karanti manita kaya sa bukan na siya Alhamdulillah marayam ana mga pakaisisiyan tinggal na kanagiyang kaya talo pakaisiyan Sheikh inu ikira adita ni magabdas anto na kaya adita ni makatero ikadua pakaisa na ino kung kapakay tadita di tero ikira dita di magabdas ikadua Sheikh na anto na ikira dita di simbayang sa luhur ikadua tong parakaan na bata dunia kasilam ino kapakayan peruman simbayang saling peruman ikatalawa pakaisa Sheikh kapakay so kapagabdas sa siyar anabitiroron na adi na manabitiroron tiginaway alaw to apakaisa Kita nakapagabda sa pamana, biga dito na uto karata na bumarata yung pamana at nasumaya lang marganan na magabda sa tingawalay ka na at na minister ka ada karata na si Pagkaga na uto pamana isa sa bar kan na miya kumir na miya dito ng mga ilay na karata na umiro miya kung makapasari na uto mana karata tidak tidak pembangan na kalata ng istorya ka mana masukan dero na pamana karata iyan bagaimana tapi semen sa luhur ang yan ipat ang yan kasulam sa ikagura ka
na okay ayah kaya tuusin yan nak nabamala aki awat yang kusambayang para to pamana biya kasadam biya katin de damada sa sunda masjid iso nasisawan ay kapapakabai pamana da malam yang gan pagka sa sundo na ubit na pamana pigil-pigilan na ada kuan di ba kurang kusambayang yan nakiatan ulan yan kurang sa pamana 2 rakaat ayaw wajib kasi isang kasambayang nga yan ang ganap niya na 4 rakaat sumbayang sa 2 rakaat makasumbayang sa 2 rakaat ang makatahayat na paman na kayo paman na bini paman na kaya nabatarot na paman na ayaw karibataron na kaya kurang anong sambayang na ayaw sunna na ayaw kasujudian kasi ulan niya magkapaka selam kapan makaselam sujud ka sa pamanan sujud ang pamanan sa tingtanwa sujud sahur ang makasujud na nagugabo selam kiti pamanan sunod yung da lagi nung may pakibarat anam yang lebog ka amala ibarat ang pamana ya kaya simbingan nga nadura ka miya kakangka miya kapaliuliw ka kaya to sa kay noren kutukarangan na ayapat na makapasimbing ka beruman yang itu pemana biar pasal muka kami berat ukman ukna pemana kalau itu udah tiga sama pemana bisumbi nggak sampai segit ada penduduk kah ada kapan pada sampai segit yang urusan kan dapat untuk sumpatan kita mana pangapatan kakak rakat lagi tipat untuk sumpatan lagi itu atau nanti saya kata lo kapag udah sesiar na enda anu itu na pemana so pemana kau sama manga ulama so paman na kayo paman na kung takapagabdas na nung tuwason na paman na kaya susumpa ka ng mga ulama kung bismillah ang ilaw ka bismillah and na hadith paman na sa tirosan na di maka bismillah na daabdas yan kaya susumpa ka ng mga ulama ito so ang ilaw ka bismillah na ba bismillahirrahmanirrahim bismillah ka kung takang ilaw ka bismillah na kaya susumpa ka ng mga ulama ito wajib at nakasunat ada tinggal na wajib kaya di sepuluh salam ada tinggal di kasunat itu aku paman ami adu sa Quran to kapag abdas na daw ba adu bismillah giti paman aso pitun sa sunat so bismillah na giti mabagrada liliran aso kini semua Allah sa kapag abdas sa Quran na daw ba adu bismillah nagiti tinggal na untuk kini sepuluh salam na maka hubungan na usa sunat nagiti mabagrada na sunat so bismillah saya buka pagabdas saya mana ada di pagabdas ka makapniat ka ang hiro ka bismillah sisa sunda siar na pamana makruh so zikrullah na baharam ka makruh munta kang hiro nga pamana biya ka hiro ka Allahu Akbar sa sunda siar na makruh na baharam ayah haram siya kung pamana siya na mundo pamana bukong dia sa Quran berat kiamat yang akan usah Quran dia haram wina so zikrullah na ayah mabagrakaon siya susunod siya na makro nakataw na sa makro agiti surah o sunnah ay mana niya na miya kasulod na susunna gusto makro giti pamana siya kina Syekh bin Baz o Syekh Uthaymin na tigiran o pagabdas ka sa surda siar na bismillah ka na miyang galapag ka sa sunat ko kapag abdas na miya sumug ka sumakro nasah sa kapag abdas ka o panatingin nun di ka bismillah na inibaga ka sa sunat dada ka mamumba ka sumug sa makro nasah ka so abdas ka nato na isabot ka nuro ay isabot ka nuro na daakarata kapag abdas sa sunda siar paman na ay bukan diskusian na sa kaya ako paman ko ka si kumamyaw na nakabira to din diskusa kaya di makasumutan na sunna gusto makro ako na kaya sa bagi apa man nating mag-strike to nating na design to pakai sa bismillah di mata mo to makro na ay minisugutin na sunna ay mana niya na upagabdas ka sa sunna siar na dedek ka susu baka yung patay mo sa pakai niya teman namanya kang gulo na ka sa makro namanya kang gulo na ka pa sa sunat iso nadakang bismillah lagi di mabagrakan ko pa man bismillah sunnah nadaka makang gulo na sa sunnah nadaka makasubok sa makro ay mana nila na karata iyan kapagabdas ka sa sunda masjid gempakay mana suka gempakay niyan nandan naban yan karata isang pamangalaw lang mamato siya kinapaman na Abdurrahman Aswair isa ito paman na hakikiman ito mga ulama
tingin na pamana suka bismillah sa siar na tingin na pamana problemon. Kami dia tingin so si Arimando kusumiw na. Kapag tingin na so si Arimando na di niya gagawa so hukuman mga tuwilit ko ni. Kato na yung bida niya natingin. So tingin yung mga tuwilit ko ni na malalang bubuso na Diyos. Di ba nagito yung mga tuwilit mamubuni? So sa tanong Romeo to. Mando na so si Arimando na makasunso daw sa nasin, makasunsain, na diritsyon na may daro usukuan. Pero iba, marsik. Nagito yung tingin ni pamana, mas miyakaklok. So pamana, kapag umudas sa siyar. Nagkapag tingin na so siyar po ni, nampida sa hukuman na gusto, si Arimando. Mana niyan, ay sumpulan na roon, na dun, nakarata yan, na pagkabada sa kasa, siya, so kakapagay niya, na dun, nakarata ito, pamana, dun, nagkasusubagay, so pakai ni. Tama na bismillah ka. Namiya kang lula ka sa makro, namiya kang lula ka sa sunat. Hindi ka pa bismillah, ada ka makang lula sa sunat, ada ka mamakasunod sa makro na blagin dito. So lang mo abdas ka sa mga dua, lang mo sakso abdas ka. Manita po ka kaya sa mga na. Alhamdulillah, karya-raya ko to. So mga pakaisyo, nasadya lang kaya tanong, no? Madakalaya. Tingin Sheikh, aya pa kay siya natigin na miyaloy aso kasurgaan tawata na si ko baba palong inata. Ay no amay kada inata buda amata na anto na ibibiyanda. Anto na ibibiyanda. So sa pagina kataon na nakakimyo pat so maiyan, yo pat so na ena pamanap mo miya potol so pamanakap gibe siguro na sa ide mo. Dayong sa pamana saka na sumyawa nga naging mabukotol so paman nakapyubi nga siya kumudalok sa ato na pamana dawan sallam miya kaysa na paman na sumurong sallam at namili ni nabai na matuwa na tanto apisila sila urang sallam tanto apisila sila urang sallam kama sa inyong ganyan ng surida yung nagawagan yan. Tigo mga tawaya Rasulullah. Ano to? Paman na mo to tatus lang tapay. Kinapuluto ko mga ginawa yung Khadijah. Apadating sa paman na wafa, pad sa paman nakapipi ako Khadijah, apipi na sa mga ginawa niya. Sumumusog paman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Na adna mili ni na gudaw yalok sa matwa. Nakagya kumaili yung Abdullah ibn Umar. Bigan inibigin niya nung sukuda yan. Nag-inibigin niya nung mga pipi masusunod niya ng dinar. Di ko madakla tawa, ya Abdullah. Nag-ito na ba daw yun to? Pamana api inibigin ko na salada dinar, nakasuat. Napamana, nabuto pamana, kailangan ni malami pagkiro. Inug yung tipulaw lang ako. Inibigay ko sa buda na ka, nabigay ka sa mga dinar na sa kawilan ka, pamanatamok na inibigay ko. Ato na inisbugog to lang, tina, banito di katawi, paduto at tingin ko, dimbilag ko ang maak na Umar. Paduto ko, mga tao, di niya bisirang ibig, makapulag gusto ang maak na sa Umar. Napadatingin sa mga na, salasla akan pamanabobay ako ang maak na salasla sa mga ginawa niya. Ay mana ni napod sa kapipi nga siya ko pa man ang balaloks ka. So mga ginawa niyan, mga lulutuloks ka. Mga kainili na kataon ka ginisiran pa man ang ginawa na uman kasiran may ide na sila ang kasiran sa langit bukas sila ang siya ko maata. Isaw to pa man na kakasumpating ako pa man na kasiran ako maata. Uwid na pinakamala nagyo mo dati yung malpas walang usabayan kasupang ni nga siya balaloks. Rabbing firli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Mga disumbayan na palutusan doon. Agi mo tadi karon dingin buat na paluto sa pamanakapipi nga simbalalok sa. Daan lagi na tuwa pamanamapi apa manakapipi simbalaan. Pamakasulok sa na gasing sa sikokuburian. Na isa ka pagadugi nang tapan ni kasih Allah. Adna mi al-rasul mahadin. Isa ko pisiksa sikokubanian. Na pamanda niya makataling mo, so niya makalalabalas. At kaya sa bukas na kaya daw siksaw.
Na tiga munta manusia di Rasulullah, ya Allah, na andi ni miya ka po na dati mapagamal. Kaya sa manusia nakatawan ka sumya pagamal ka. Marata mabi nakatawan ka sa ano mo. May tumala na lamun ka dito pa man nagtutukawan. Napakagiro di Rasulullah magimong tao manusia, ya Allah, na dati mapagamal. Tigiyat ay sibuk Allah, nagiyan ng sumpangir ka, iso ng mga ama na salih, mga wata ka, kung ano yung minimulog ko. Mana ni nanda lagi na pa man nakapipi nga sing bulalok sa kanang tuwa, imabulag sa kimo tuwa. Tuwa nga, hindi pa man naaya ka ng mga ulama, naaya ka kumpleto panalamat kasi Allah, na makumpleto sa panalamat kasi ko, bulalok ka na. Aya ka kumpleto panalamat kasi ko bulalok ka na. Kung mga sulbe ko 5 wakto na may pangni nga sirat. Udi nga sirat may pangni ko 5 wakto, susugad ka na, di kumpleto sa panalamat kasi ko, belalok ka na, di mo kumpleto sa panalamat kasi ko. Allah, ito na idalilangan. Nung tadi ko lang, anis kurli, wali-waliday. Anak ko matigula ka panalamati, nagong ka panalamat kasumbelalok ka. Ato na pinaka-minus ang panalamatan si Allah na makasulbihan ka sa 5 waktu. Ato na ipaman, nakagakumulito nga kung panalamat ka mamukumbelalok sa kung inisumpol, inisumpan na panalamat ka ng Allah na kung man 5 waktu na makagilo ka rapid pa man, may pamanin na sumbelalok sa sarila. Abi ako na ikiyap yan ipamangnin mo. Ay importante na kung mga sulbihan sa pamana paralo, na dinugdugdag sa belalok ka, na lagi dito pa nakabalas sa belalok. Hindi man sa katarong ko na mga loksiman doon, na di nga pulaga kung pagninga, ya Allah, na baluya ka sumawatak ng mga saleh, naguriski kung ako kapya kaplok-lok sa kudang kawapan, naguriski kung ako mga pangnirang kreno kagawapatan. Nakaiso ito mga kapya panginoon. Mana niyan, api ang biyawapat loks ka, nagdagwang ang iyong kapamanabalas, amay kapamana, may nga sa mga ginawairan. Ayap na rin ba sa mga tagbiyo minsan, mga pagkarina ni pili ka, nasalaan ka sira. Ang madang 5 taon pa yan, na dinanipag mo. Nagito na, pagariyan pa yan. Natigito na mili ka, no, sumapan na, surang ka lang, na matag ginawa yung Khadijah. Abdul ibn Umar na matag ginawa yung Umar, nakatwira na sila. Ibong takag ginawa yung mga tapamanang yung awapan. Na rin sa pagariwan maakan, yung paman ang mga lulot yan. Mana niyan, na ukabay ka, makuha ang kahadir, na may nga sa mga ginaway, mga lulot ko ang maakan, na pipi nga sila. Tapos sa mga pagariyan, kapaman na, pipi nga sila. Lagi dito mo po, kaman, ay pinakamalan ang tasupang ni si Allah, na di rin mabulag sa balaa, loks ka, bulag, uyawiyag ang taka, yawapat na sa ko, ang kita kapipi sa balaa, loks. Alhamdulillah katong marayag Sheikh pakay sa bisaya tigay na apay kasusiringan ta miskin agwa ta ilu ugay na dipsim ko yang ilu ko pakay asidkan ta ituluga miro na pakay sa nagyan kaya pakay sa nagimilala kami mga sa Facebook uban na siksa ko kubur aganay lagi mo to bagapakay asidka jwata kita pamana wata pamana ilu nagina ni pamana kita papatutan asun nagina ni miyam makalalay balaso asun ka ero ayam mi alu salam apya gibo ta kay po nga sa ulo niya ay ni po ko na pamana kapli rano miya kalala balas ka Allah na po naman na kasid ka ayam po ba inu makapangadi makapag-eskwela ka tiga ako ko gusto niya pamana awad na siya nga pagka ko malumagan na kataon ka siko mga sisipag ka na rin nga ilay awata ilo mga pakiwataan ka tinong bisa isang na tinagam bisa na ayan din yan yung pangalina di kumplito si mabugas mo ninas ka na kumbugang awala salim na sikrito nga tigas ka kinapanga di ka kakataw at kibid ka na mata ang wala ka lagi ng kuwang pamana manibalas ko kami ka panga di sa mata yang kapag-isipila ka sa kanya sa babola. Iso na, kurang kong mga kasangapan yan, bahagian. At na kailangan yan, napya masangaw. Iso ito, napya makalalaso. Ay manan yan, ito lagi na din, napya wata, napya kalalaso. Kasi pero, gip man ang kapamanda, siksa sikukuba, na ay ito mga ulama nasasata wa sangkaan niya sa siksa si Ukuba ang katawan niya sa kadang dalil niya sa Quran at sa hadis
na kafir sekalian jika pakai pagi maman cari zatau ulama paman nakataon niya nanganan na lumalangot sa Facebook nakataon niya jadi itu ke pagi maman pagi maman na diga tadi masih sampai kakakafir siya itu namanya kafir apa yang ditanggap di sumarannya ayat na siyang kaiyan yang apa mungkin na Rasulullah tantu pada hadis apa mana dia kata Rasulullah ada siksa siku kubur tantu ada ayat apa yang kata Allah ada siksa siku hidup bentaman daw kailan ni wagi na tao kayo mo na itindigin mo kapun kapatol ta kapun sa Allah kapun awit nga sa pamikiran niya na urang mo kapanga pangugung Allah na ayaw mo isiniron na benis wallah na dapat mawapat so kaum so Fir'aun na sinik sa siran wallah kung inisiksa wallah ko Fir'aun ang usong pagtaw niya inalin siran wallah na buto nisiksa tupaman na kaum mulut na tunay nisiksa rin wallah na piya ka ura na siran wallah singkurian o kaya pa ka kinipikiran wallah na piya ka ura ng sirat wallah sa atura apo yang makabukong sa langit nabuto disiksa itu bibagi siguro untuk miya mulolo ko kaum mulot miya mulolo ko Fir'aun so kaum mo pamana Saleh kaum mo Hud so pamana kaum mo Nuh na ino to buto disiksa kung ino masiksa na tika sa moto nabugag kakapitero kayo po kapunik sa wallah na mo ura na kapakapangukumin na ino to siksa wallah so kaum mulot at paman na tiutungian sila na uyawiyag sila padun sukaro mo tapi yang itu kung Allah yang iuranan Allah sa ako apo ya ato paman ang mga ito ng mga pangalaki nanti usinik sa uto wala da sila mawapat ay panari sa niya po paman naging isi niyo buwar kanong pagkauma Peter ka ayaw ko kapanig sa Allah na amay ka mga pangkong sa Allah na inutusik sa Allah sa kaumulo ta uyawiyag sila ino tu siksa wala sa kaum Nuh hawiyaw yagsirapan ino tu siksa wala sa Fir'aun mismo saka na di nga magagdamdaan na siksa ng Allah ayahin mo wala kung kapsiksa niya ka na ito ka sasakit na ito ka mimiskini na kadawata ka na mga siksanan na ayahin mo Allah na ang di makabalik si Allah barak na nung pagkapalagoy unti ba na siksa Allah kaapay surah sallam na tinibu wala kung kakawabatian tapi akan diambil sama sakita sakaratul maut ada mana sakaratul maut na benar na kumtibo Allah na buat na tahu pagalidas ko sakaratul maut ay mana niya siya kito namiya kalalamukan na ayaw pilig mo sa mga namuri ya pamanatin diyan na miniliw niya na ng Islam na disah tiro na kadanoy disah sa sabayan ay pagmut ko na usok karuman niya na pero Muslim na haram sa kapakatong tapiran kundis kanyan tugod si Allah kakyo ko mo mga laulama sa tao aungkir niyan so pamanasik sa si Kukuba kukurian kaya tungo niya kung kadagladalil na sa kanya na kafir awet pamana ya katulog ko man na sa bimbas na usok gobyerno na wajib si gobyerno mapake taluan niya na lagi dito napakaptubo din ulitubat na pagiputa sa ulo gobyerno kami gobyerno pamana marega kagaber agi na nakasangka ko pamana nasiksa si Kukuba katunay na nila sa Quran nang tatunay tibula si pamana Fir'aun annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa asiyya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala Fir'aun asad al-'adab ay mana ko ayat niya karere ko ayat so tibula sa apoy nakapipita sa kagabi na ipsiksa ko Fir'aun ang usupagtaw niya kapipita kagabi ay mana na oras-oras na ipsiksa kira sa apoy wa yawma taqumu sa'a na amay ka orian no kapakapangukum wallah na pakadbungan ni Yusuf Fir'aun og supagtaw niya si Mukni nakamasa kita sa neraka ato ni man ang miyaw na duha siksa digito na siksa ko pamana kubur kapi kata wala dua susun sa siksa si mga Fir'aun paganero na si Kukubayran amo ta kapipita kagabina bebegendak sira sa ako na makatinigo tigol la subakit ay man na makapangpang sa Allah na pamana pusungan niyo sa pamana Fir'aun ang subagtaw na sa pamana pinakamasakit ako ito na suwalay pitiruro
Nasu hadis Rasulullah pernah kiasa gini dia kudu kubah. Apa yang ini kudu Allah subhanahu wa siksa akhirat. Mana madak letak kudu hadis. Umat anu sembahyang nama pasal tahiyat dan tunai berian ka. Allahumma inni a'udzubika min adzab an-nar wa min adzab al-qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Umangan kudu sembahyang. Nanu min kasih Allah ko mana kasih sa seko apoy, yang gusto kasih sa seko. Kubur. Na ini do Rasulullah. So mga sahaba na igira misubir suatu era na ipigisiran minindu ang ganan daw niya minu ni berat giran no. Naka-importante ang mga dua. Apa maka itu benar? Nanti ko mga sahaba itu kan hindi pakai dia. Adua. Mga gitu kaya ko mga ulama asata wa kirmian. So adabul qabr siksa ko ba kuren kaya ko niya mga dalil kas kanina kafir. Na tunay man kafir haram ba nga pagimoma. Haram ba niya magkakaruma sa karumanian apa mana kami kagyung da karumanian apa mana nabanin o ito sa gyung to para tenen patun sa pamana makapagsiran kami kapir siya gyud marina sadsa to sangka niya apa mana siksa ko kuba ko kurian kaya pa kare mga dalil naskanya na kafir kapya ka pubugin sa Allah kapya ka pubugin sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani ta kaya sa buganan. Alhamdulillah yang area-area. So kibangsa no yang area gerak ada. Oh, bangsa tanuk saya. Yang ada na yang awan. Alhamdulillah tanto to ko maraya. To pakapipian niyo ginawa niyo di kanon kedua-dua. Syekh nalambang oras tanuk. Padahal yang pakai semua ada di tanuk saya pelakayan sa pakai sana mga kami yang kadang-kadang ya kita tiru na piyang pilihan na so anda nga pakai sana kaya kinuatan na. Syekh nanti so pakai sa ami awan timbal na kanon niya mga itong buya. Kira dita disumbayang ketinggian asih sobaitan na dimbrak na ino madudusa sekalian. Ika dua pakai Syekh na so itin degenta sa ko weter andi malaw niya nga sa ko ipranganta ko Aisyah ut anta sa ko tahajud. Ika dalawa pakai Syekh na aya galabang ang tingyan nakapamanay. Daat na so yung orang na pumanay na sini ang pausara sa katunong-tunong kundi na siya ko mga galabang mga rarata kapamanay sa mga dinisa. Nakita ito na pumanay niya na siya pausara sa katunong-tunong akang kilabag sa marata anto na ano to mapaduna dosa. Isa na pa man ang balay ng ito mga persikla sa mga mukmin. Malagi na siya kung kapakatuturugiran, siya kung kapakadistrubo. Daw na niya na marata at siksa pa sa mukmin ang tadi na ni kasumbayang. Pamanay, dan isumbayang, ano na, di ganun di mamang istorya, naawatan niya. Kapaman, nagpakasama ko ng wato istorya. Labo nila ko na pia makakikid ng istorya. Miya ka na lang sa Allah. Baka makadistrubo, sa mukmin siya ko, simbol niya siya Allah. Tanong tayo tayo matakitin ng buwitin na ayaw pa papan wasiat o Rasulullah ko Abu Hurairah na etan na sa hadith ayaw wasiat o Rasulullah ko Abu Hurairah na talot yung Abu Hurairah ini wasiat na Rasulullah at yung natin ipinalipin pag niron ako nakapakapusa siya ko sa ulan sa talugoy kaya hindi atong important niya makapusa ka sa talugoy ko sundo kaulan. Ikadong ta salatul duha. Salat ad-duha. Ikatlo na baluya ka ti Rasulullah suwiter ka amay ko pakaturog ka. Ay mana niya na kapugwiter ka may kasubay ka sa Aisha, ambisubay ka sa dura ka kasi ko oriyan kaya pakasubay sa Aisha kaya gusto pa manarati ba na ay kapugwiter ka na amay kapay na paka turog ka. Lagi di pa man na inindo Rasulullah ko Abu Hurairah. Ada belahan Rasulullah mengatakan, "Ij'alu akhir salatikum min al-laili al-witr." Pamana beliau dia aya kaposa na sampai niyo kagugawin na witr. Gitu pamana aya taral bi witr. Na sa kap kibulu-gugawin na niya kape. Ay mana na pagpir ka tahajud ka na pamana aya kasubing ang witr na utaka ulen utahan ng dagiti kalian
balas dia panau tekat lo pakai sa kung tadi mamamanai nasi nani lusar ko paman na kung kapan ako to nama pada dosa sa kung ako ta paman napakaubog ka sa kung tamarataan dala bukan to ni tingullah wa ta'awan 'alal birri wat taqwa wa la ta'awan 'alal itsmi wal 'udwan aya pamagugpa iniyo at tingullah nasukal ko Allah na uso mga pipiag amal na ubod yung tingko Allah pamagugpa iso mga rarata mga piyapa ka sisingay aman ako to sa piyaka sisingay nasa kaapanan na stream mamana idadigan pumana igira katon ka aya pagusaran ng tuwa kapan ako to si Allah. Alhamdulillah maraya itu mada lagi ngapa kasihan saya so makapantag sa igo katulan at inalin siya so katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-musawwirin ino maapalun lagi ang kaya di katulan kasilpi ika dua pa kasihan na ikira din aso sa pulo dua aso narawate ira danian minggulanan ino kapag pamayadan yan to ino patuto na pamayadan yan ikira manuto ang yahid na sa kaniyan na berat yan ang iyong masuasa na miyadon na dama ka pigo udi na miyadon sa niyan na dama mga sumboy ang ada yan kasunding isong miya managad banyan ito kubayan di siya ikadua pa ikapata pa kay siya ino suwabi ang na miya wafat sa kanya miya tiruyan la ilaha illallah sa ikong muri-muri ugay man nagyataluan yan so karuman yan anta ka salakaw kira ng pamilya ino pakasuldo to sa miya kasabot sa la ilaha illallah miya katuwa tato kalipat ang kamadang lapakis tulong ta paganero oy ngayon ta katulad aya pamanang ta hadith na hadith ito sahih la'anallahu al-musawwirin iburkan Allah sa mga tawa imbur sa mga tuladan manadam na mga hadith sa lakoro manapatag-patag sa hadith kaya ka ini sa Rasulullah mga tuwa ambur sa mga tuladan o gina na tuladan na pamanang madang susunan yan adna tuladan lahu dhil adna alungyan ang takabul sa barahala at uman na pandai ka namimbul ka sa manusia gitu adna alungyan ikadua katulad sa lima na la dhil lalah dapanin alung alagi tutumyulan ka sa kaya kalab sa tuladan na mapapangayaman tuladan na manusia Nagiyan na natuladan na abay ka aya ini tulad ka na anan nyawa niyan. Ay man na inbe lanu limang ka, mipunday ka. Kapaman na barakuda. Tati timbala na sa mga luksan na nibon sa mga kuda. Isaw na mibal ka sa mipunday ka sa tuladan ng manusia. Na haram mo to. Lagi mo suminto ang takapian ka na mipunday ka. Ikadula, tumiulan ka. Sa katulad ng yan di mga ipya katulad ka, yung tayo nitulad ka na baran yawan yan, na haram mo ito, makasusod lagi ang tuwa, adit. Amay maka ay inubualan ka, ay nitulad ng mula limang ka, na kinabahan na yawan yan, lagi ito tumiulad ka sa walay, mimbual ka sa trak, adit na buto karata, basta ada ba yan yawa, ada karata yan. Aya kaya susupakan ng mga ulama, doon ka susupakan. Aya kaya susupakan ng mga ulama, nangaya katulad ng pagkukit sa kamera, ulang. Ino, gito mo to sa galapot ka, at nakadikito. Kaya sabutan nyo, kaya papan na, yung tamyaw na, ano yung tanong na, doon ka susupakan sa haram mo to. Ang ito katulad, sa adna niyawan yan, ang biya kukit sa limang ka. Lagi lumimbo ka, at nakatumyulan ka sa kalang. So pasok katulad sa papan nakambal, amya ko sa bala limang ada niyawan niya lagi tutumilan ka sa kayo, bimba ka sa lansa, nabuto haram kada niyawan niya. Ada nan kasusupa kay. Ay kay susupa ka ni manto nang katulad sa kamera, ato nga ino pakasudag yung ta haram at kan ipakasudag ta haram. So sa bagi ko mga ulama natigiran ang pakasudag ta haram. Ayaw ko kapakayro na sa importante at tanto. Dahil ito katulad sa paspor. Katulad sa mga ID. Importante yung natinag. Ito yung mapapakayro. Mamana, matatabyo.
So pasok kadaglan ng mga ulama na tigran na dirong di pa kasulci ko haram. Mungkin nang utami dirong sa di pa kasulci ko haram, okay na tigran na ema pena tinga pamanatan to pakalabawa tinga banoy akuan. Kapit ka apen dengan mata tak na diga ditulan akuan. Naburo na tigran nang utama pa na miya umrah. Na dito na itutulad din lagi, video ni lagi noon. Di na natin yung katawan na sumpira kita, puluan gibo, gatusan gibo na may lang sa pera kesa. Kami, may bagi haram, may amin, sa kong tawag ka ba na may kitulad, na ini post yan. Iya kalalaw ito kapag ilele na pagkabatan si kukuha. Simba nga. Kaya mana niya na ayan ni pag-umrah ka, ayan ni pinahajigaan, anong kato kayo ito, may umrah. Na makaw makasalong ano mo rin natin ulan, balas ka ka, may ako nasugadab ka, lumiyang ka, may umrah ka. Hindi pa mana, kita sumangala simba, may umrah ka, pinahajigaan ka. At ito di ka ditutulan. Kang utang masa ako, kabubod may lang sa pamana, pera gato sige po mapingas mo. Sige mga pinadar pa, na baka di mag-umrah, nagkapagay tulad ako mga mga darbar. Okay, nautak. Masa kapag iharap ka na, tak nautak yung pag-usayo ni Maman na Sheikh Sulaiman Ar-Ruhaid. Nagasak mo muna kunin na, sakos kami na, di kami mag-umrah, di kami ditulad. At di kami ang pera. Maman na, piling ko ito kung mga simba, kailangan na sa simba, natuwa na akong katulad. Kabubod na, emang pikir ka na, ang may leko. Kahit malakili kami ako mamungo sa Malina, kami ang kitulad ng mga amin sa utaraw to. Naunta ka amin ka na, may lang ito, wakna ba hadap ka na sola, kaya hadap ka na unta kapake, tulan. Hindi pa mana. Ape sumya kayo, lagi na katulad sa kamera, ay hindi na naman piyan, hindi nga tato, malabon, taki pa mamulog-ulog kilabon, nagkapakaya makasunod ko kapag ilin, nagpakarata, ito nagkabadoy niya na haram. Ayaw ito daliliran sa pamana, di makasunod sa pamana haram. Bakit hindi na nga katulad sa kamera, na dikitong sa galubong limang ka, pamana, may alutan ito kagi ay haram, akatulad na supingal na bago, lima nga, malagi na pipipon din ang nakatumulad ka. Na ino, tingnan na nga katulad sa kwan, bagal na bago lima ka, sumya ka rato na tingnan, uy, kapikas ka. Ito tingnan na bago lima ka. So, paso sa bagi, na tingnan din. Ang ano na tingin, na kaya pa na kamera, na lagi no pa man, na kapagalong. Pwede lang na pagalongan. At ang pinili ko, nakanapa mo ito tingin galubag. Kaya tingnan mo natin, ako mga na-classmate ka sa mga estudyante ro. Amya ka pepe kasurat, mapay katulad, na hindi tulad ka, na hindi tulad yan. Nabay mapdiro ato na mapay kay kasurat. Hindi, kakna ba ang tuwal mo? Hindi pa man nadaliliran, sakna ba nga gulong lagi kaya kamera. Pamana, susak na ruwa kumakayo sa pamana. Nabada, karata katulad sa kamera, ugit na, iba ba ka? Pakasobraan. Kaya mana, yan lang yun, ang mga importante. Pinipagili ang kasumpaman, narunod kami at hindi nga kanya tulad ganun sa mga isang pamana. Kaya madaglag ito, nagkamag-open yung matatago na selfie. Ano mo napilit na mag-open mo sa ako na? Kapilipatan niya, nung bagay nga hindi di selfie na mga na ako na may ulo. Ako naman na appears pamana, may susak ng mapapakay sa mga ng kamera. Na dito na ito baka sobrang. Kasi kanina pada ito. Kaya na nakapakal pa sa sunarati ba, amay ka kaya kinibog ka na kaon na, biyan kibubo ka. Oh, biyan kibubo. Barat na, di rin, kaya kasumbi ka sa doon na, biyan mo ka. Kaysa na napigil mo ka, tama na, may posuras yan. Ay marin napitibubo ka, na di pa totoo ba nga kapay, di ka pitibubo. So natuto, pitibubo ka, kinibog ka na kaon. O mano, ay kinibog ka na kaon, na mga pitibubo. Ha? Da karate sunat abaydan ko to apamana usan lang ko pamana kinimbaga kanira ko pamana mga sunarati ba sa ko nila gid kapagitid na kumbedan Rasulullah so kinimbaga kanira sunarati ba sa luhur na beda niya si ko asar tapos ang gadinan ni pamana asisen ko lora ng mga Yahudi daerah pamana mi gudala so sunarati ba na beda niya si ko asar ay mana niya igira pinibaga ka nga sunarati ba nababiti mo ba na mineral ka na sunat abedan ka o paano miyati mo ba ka miyadarin ka na hindi kailang ba ka kabay ni kapiti mo ba sunat apiti mo ba kaya